Samantala, Idol, sa ibang balita naman, LGU San Fernando City, La Union na iniimbestigahan ang viral video ng isang empleyado na nanakit ng sibilyana. Para sa detalye, kasama natin Idol Jam Victorio. 104.7 IFM Report. Naglabas ng opisyal na pahayag ang pamahalang panglungsod ng San Fernando City, La Union ukol sa viral video ng isang empleyado na nananakit umano ng sibilyan. Sa video na kuha ng isang residente, makikita na pinapalo ng empleyado na nakauniforme at nakasuot ng ID ang isang lalaki na walang damit pang itaas at tila pilit pinapaalis sa isang pampublikong lugar. Bagaman hindi patukoy kung isang person with disability o may ibang disposisyon ang sibilyan, umani ito ng negatibong komento online dahil hindi umano ito makatarungan. Ayon sa lokal na pamahalaan, hindi nito kinikilingan ang anumang kaharasan at inhustisya sa karapatang pantao. Nagpapatuloy naman ang investigasyon sa naturang insidente. Kasama mo mula dito sa IFM Dagupan, ito si Idol Jam Victorio, Tatak IFM. IFM News. IFM News. IFM News.